grocery market, guys. Kasi gusto ko magluto. Pagdating ko sa bahay, nag-park ako sa labas, naiwan ko yung mga pinamili ko. Pumasok ko sa bahay. Sabi ko, saan ba yun? Nandun pala sa loob ng sasakyan, guys. Binalikan ko. So, anyway, mag-grocery ko tayo, guys. Konti lang naman ang mga pinamili ko. Ayan lang sila, guys. Pumili ako ng prutas, grapes. Ayan, isa lang na prutas. Isang klase. Kailangan ko ng tomatoes, guys, kasi balak kong mag-pakbit. And then, ginger, kalabasa, sibuyas, gabi, green beans, talong. Bumili rin ako ng okra, guys. Dito, lalagyan ko ng pasayan yung guys, pakbet ko. Ang steak na kingfish. Parang tuna sa atin, guys. Ayan, 2 steak. Tapos, ito, kasi kumakain si asawa ko nito, guys. Bumili rin ako ng salmon. 2 lang. So, this time, guys, prepituhin ko siya sa labas ng bahay. Doon tayo magprito. Ready na ang aking lulutuin, guys. Ayan, na-slice ko na talong. Mahilig po ako sa taro. Ano tawag? Gabi, guys. So, hindi ako mahilig sa ampalaya, pero mahilig po ako sa taro, guys. Gabi ba sa atin? Ito. So, dinamihan ko ng gabi. Medyo madami-dami. Pero, wala akong ampalaya, guys. Kasi hindi ako kumakain ng ampalaya. Sibuyas. Saka ito yung karne na gagamitin ko, guys. Shrimp. Kasi wala naman akong baboy. Tapos ito, meron din akong, alam nyo, guys, mga 1 year or 2 years na yata itong ko, guys. Shrimp paste ko, guys. Yung bagoong ba? Alamang, ayan, mag 1 year na yan, guys. Tapos, meron akong, eto. Hindi ko na alam pangalan, kamatis. Gumagawa ako ng sauce, guys. Naglagay ako dito ng asin. May oyster sauce, may soy sauce, may sugar. Ayan, guys. Pampalasa, mamaya. Tapos, kung kailangan ko ng alat, meron naman akong, etong alamang. Tapos, syempre, mantika at saka paminta. Yes. Magamit ako ng portable butane, guys. Kasi, yan lang naman ang pwede. Maaamoy ito ng mga kapitbahay ko, guys. Pero bahala na si Batman. Tapos, uupo lang ako dito. Mag-aantay ako maluto, guys. Mainit na ba? Mainit ngayon dito sa Florida, guys. Pero yung hangin medyo malamig ng konti. Wala lang walang clouds. Hindi uulan. Mag-spring na kasi sa ibang state, guys. So, ayun, mainit na rin dito. Pinaka-mainit talaga ang summer dito, guys. Yung grabe ang humidity. Ito ng oil. I'm gonna add the vegetables now, guys. Nangangamoy na yung bagoong dito. Nilagay ko na ang gulay. Maya-maya takpan ko, guys. Ang ganda ng kulay. Guys, ang sarap ng aking pakbet, guys. Tingnan nyo, guys. Oh, ang sarap. Tinikman ko. Tama lang yung lasa. Perfect. Ang bilis lang maluto ng gulay, guys. Ayan. Oh my gosh. Ang dami pa naman. Halika, guys. Halika, punta kayo dito sa bahay ko. Kain tayo ng pakbet. Ay, yes, ang sarap. Dami kasi pasayan. Shrimp ba? Nilagay ko. Tikman natin, guys.
Tama lang yung lasa, hindi maalat. Sarap, guys. Tama lang yung gulay, pagkaluto ko sa gulay, guys. Ito po ang ating dessert. Sabi nila, sa prutas daw, or kahit sa pagkain, the darker, the better. Mas healthy pag maitim siya. So, I always get red grapes, guys, kaysa green. Mas healthier ang dark ones. Same with the wine, guys. Pag iinom kayo ng wine, mas healthy ang red wine kaysa white wine. So guys, gawa tayo ng matcha latte. Naglagay na ako ng ice dito, guys. Lagyan natin ng gatas. Oh, ganyan, guys. Tapos lagay tayo ng matcha. Nag-init pa ako ng tubig, guys. Ng boil. Ito pa rin yung matcha na ginagamit ko, guys. Cup. Para lagyan ng tea. Matcha. Ganito lang kadami, guys. Tapos na ang tubig. Lagay natin ang matcha na mainit. Oh! So refreshing. Love it, guys. I love matcha latte. Dito ngayon, live band, mag 70s and 80s yata. So, hinahanap namin ng entrance, guys. Wow. It's love. Time check, alas 6 na ng hapon. Nagbubukas na yung mga diskuhan. Kung mahilig po kayo mag-disco at nandito kayo sa Fort Lauderdale, dito kayo pupunta sa Fort Lauderdale downtown. Ngayon po ang mga diskuhan dyan, mga bars. Dati pumasok kami dito sa Capons. Pero wala kami balak pumasok ngayon, guys. Pupunta kami sa Riverwalk. Kabilang side po. Sabi, padaan lang po. 6:20 na lang. Oh, I missed that place. Ayan siya, guys. We went there last year on my birthday sa Pirate Republic. And there's a boat coming, guys. Nice view. Madilim na talaga siya, guys. The taxi boat is coming. Water taxi boat. Pakita ko sa inyo, guys, na bukas yung bridge. Andiyo si Paul sa likod. There's a history. Fort Lauderdale.
There is a big sculpture, guys, of a beautiful lady. Kalahati lang ng katawan. Everybody comes here to take picture. Cute. Dito iinom ang mga babae. Nagutom kami, guys. Kakain kami ng dinner dito. Try natin ang bread nila. Ito ang favorite bread ko. Ayan. Ito medyo makunat. Ito masarap. Try natin. Walang butter. Oh. Favorite bread. Nag-order si Paul ng martini. Tikman natin, guys. Oh. It's so strong. What's in here? Chocolate martini? Pero ang tapang. Miso salmon and what is that? Spring rolls? No, chicken taquitos. Chicken taquitos. Salmon with rice, guys. Tikman natin. Update, guys. We just got home. Pagkatapos ng dinner, nagpicture-picture lang kami and then umuwi na kami sa bahay. It is 9:07 at night. So, bukas na tayo mag-uusap, guys. I'll see you tomorrow. Bye! Good morning, guys! It is Sunday morning here in South Florida, guys. Nakapag-shower na ako, guys. Hindi ko binasa ang buhok ko. And then, it is 10:30 in the morning. Pag Sunday, late po ako gumising, guys, kasi hindi ako nag-workout. So, si asawa ko nag-workout and then nandito lang ako sa bahay. Wala pa akong breakfast. Naghugas muna ako ng pinggan, tapos gagawa ng kape, and then magluluto ako ng sunny side up egg, tapos bacon. Woo! Ayun na, sunny side up ko, guys. Nilagyan ko na siya ng asin. Nice! Isang kamay lang yan. Na-flip naman. Success! Tapos, ayan na siya, guys. Bacon and egg. Kaya lang, yung rice, kumukulo pa lang siya, guys. Umuusok. Hindi pa siya luto. Pero yung ulam ko, ready na. Oh, may leftover para ako, guys. Ato, may sobra ako last week pa, guys. Ang kape ko naman, guys, ready na siya. Yan, lagyan ko lang ng asukal. Kasi, papait. Kuha rin ako ng gatas. Oh, nag-click na yung kanin ko. Ayan, para maka-function tayo ngayon, guys. Kasi late. Lagi na lang kaming late natutulog, guys, paggabi. 1 teaspoon of sugar. That's it. I usually use 3 teaspoons of half and half, guys. Ready na yung coffee. Ang kanin magre-ready na to, guys. Kailangan natin ng ketchup para sa bacon. So, ketchup and then i-microwave ko lang tong kanin, guys, kasi sayang. Rice is ready na, guys. Kung napapansin nyo, guys, lagi ako sa corner na to na kumakain kasi ang laki kasi na medyo malaki. Hindi naman masyadong malaki, pero masyadong malaki para sa akin yung table doon sa dining area. Tapos ako na mag-isa kakain. So, dito na lang ako sa parang sitting area to dito sa kusina, guys. Kain. That's my food. Ayan. Mag-leftover pa ako ng bacon, guys. Kasi madami siya. Ayan. With ketchup. Ayan. Kasi walang banana ketchup kami. And then, that's my rice, guys. With leftover chicken.
zucchini, bake, and then rice. And coffee. Binilhan ako ni Paul ng lunch, guys. Beans na naman. At tapos, Caribbean food. Dumating siya kanina, guys. Mga 1 hour na siguro ang nakalipas. Tapos umalis na naman siya kasi nag-jogging siya. A-attend siya sa marathon na part sa trabaho nila yan. So, tatakbo sila ng ilang miles. 5 miles yata. And then, ilang years na siyang hindi tumatakbo. Kailangan niyang mag-rehearse. Kailangan niyang tumakbo ulit, guys. Mag-practice ba. So, lumabas siya, mainit. Tapos, gusto niyang magkura-kura na naman mamaya. Pupunta yata kami sa beach na naman. Naglalaba lang ako. Ayun, hindi pa natapos, guys. Ito naman, lagi na lang namin itong kinakain, guys. Hindi na ito bago. Siguro sa mga nanood ng vlogs ko dati, hindi na ito bago para sa inyo. Gusto ko itong chicken kasi grilled. Masarap siya, guys. Tapos, yellow rice. Unboxing! Ina-unbox na ni Paul, guys. Tinapon na yung box. Ito na lang. Bumili siya ng perfume. Tingnan natin. Ito yung perfume na inaano namin sa mall. Pinupuntahan namin lagi sa mall. Buksan natin. Ito sa akin. Ito sa kanya, dalawa. Yeah. Unfair siya. I'm gonna open mine. Let's open this perfume. You can save your container if you want. I don't save my container. Hey, tadang! Aqua di Parma. Ooh! I think yours is a 3. Try natin. They don't make a big size in that one. Which one? Yours. Big size. This size is the bigger one? This is the biggest it gets. Oh, okay. But it's big enough. Oh, this is the Magnolia Infinita. Aqua di Parma. Let's try yours too. Over here on my vlog. It's tiny. Oh! May padami. You It smells so good. It smells like citrusy. That's Summer. It's a summer smell. Yeah, it's the same exact smell we smell at the store. Yeah, bango niya, guys. It smells like citrus. Ngayon, it smells like roses now. It smells like flowers. Remember you said... Okay, next one is we're gonna unbox This is the this one. one. He's gonna do unboxing on his. This is the large size, too. Let's open. This is one of his orders, guys. Chinito de Liguria. Buksan natin. Come over here. And the other one is Mandorlo de Silica. Let's try. This one first. Okay. Nagkagulo-galo na tong unboxing haul, perfume haul. Pero i-try natin siya dito. Not this. Oh! That's my... I think it's like... Oh my god! This is for girls! No, it ain't. This is for girls! No, it ain't. No, it It ain't. smells so sweet. It blue smells the like blue flowers. The blue line is unisex ones. It smells like vanilla. It smells like vanilla. Okay, next let's try the Chinito de Liguria. Dito na naman. Oh gosh. Oh, this one is really manly, like yours. No, here, smell it. Mine is so good too. This one smells so good. Wow. Yeah, this is for you. Definitely for I like you. them all. Guys, nandito kami sa beach. Alas 5 na ng hapon. Hapon na kami nagpunta dito kasi naglalaba kami kanina. Madaming tao. Malamig ang hangin ngayon, guys. Hapon na kasi. Pero kahit malamig, may naligo pa rin. Andun banda ay ang pier. Tapos madaming tao, guys. Ayun, maalon. Pauwi na yung ibang mga tao, guys. Si Paul. Magpapakain na naman siya ng mga ibon. It's your bread. A baguette.
birds. I need some birds around. That's for the birds. Masaswerte yung mga birds dito, guys, kasi pinapakain. Pinapakain ng bread. Madilim kasi nasa likuran ko yung nasa likuran ko yung araw. Kasi sunset na kasi, guys. Madami na namang ibon, guys. Ay, yun ang ibon. Where's the bed? Where is it? Guys, see, I told you it's not that close. Yay! Foreign place. Go in. This is foreign place. Korean corn dog. Baliktad po sa Korean corn dog. Wow. Yummy. It's big. How is it? It's good. Yummy.